Hello guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito higit sa lahat. Huwag po sana natin kalimutan paki-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at paki-click na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Siyempre, hindi po ako magsasawang magpasalamat sa lahat ng mga nag-subscribe at hindi nag-subscribe pero lagi pong nanonood sa aking mga video. Maraming salamat po. Subscribe na po kayo. Nagkasya ba? Ito guys, 50 pesos. Nako, andito po tayo ngayon. Medyo maingay. Dito guys, andito tayo sa Rizal. Ayan, nasa may tabing highway. Kaya maingay. Pililia Rizal Highway. Andito po tayo kay Ate Hazel. Pinuntahan ko po siya para kahit paano makatulong pong muli. Salamat dahil lagi niyo po akong binibigyan ng financial. Malaking tulong po. Ngayon po binigyan nila ako ulit. Salamat! Pasensya na ate, medyo maliit ngayon. Ay, okay lang. Wala pang sahod. Malaking bagay po. Ito guys, yung mga hindi naman po talagang marami yung plants ni ate. Medyo maliit daw ang puhunan nila ngayon, pero sana pag nakita nyo, kung malapit po kayo, may panggulo. Kung malapit lang po kayo sa may Pililia Rizal, daanan nyo po yung garden ni ate. Ayan po. Ito po yung bahay nila. Sa mismong may puno. Harap ng... Ate, anong harapan ito? Talisay po. O yan, Talisay Restaurant ang harap niya. At least Talisay Restaurant. O, diba? Para madaling matandaan ng tao, papuntang windmill to, diba? Ayan. Ito guys, sana po matulungan natin si ate. Yung siya po yung dating blinag ko na malaki yung tiyan, ngayon lumiit na po. Ay. Ate, magkano yung iyong? Dito muna tayo magsimula. Ito, bigay Bugambilya. Ito po ay 250. Oh. 250, aba, ano na rin po ito, sulit na rin po. Ano na po, may mga bulaklak na yun, hindi na yung mga 250 po yan. Ito ano siya, hanggang ganun din po, parehas kasi ang price niya nung binili. Oo. Kasi ito, hindi naman po talaga sila mga reseller. Binibili din po nila talaga to. Kaya medyo may price, pero hindi naman kayo dihado kasi magaganda po yung bulaklak, malalago po ang dahon, matataba, ayan. Sa presyong 250, pati yung kanya mga bugumbilya. Hindi naman kami masyadong marami ang ano na. Oo. Puhunan, kulang. Medyo nagkulang yung puhunan mo ate nung nagkasakit ka, no? Eto ate, magkano? Ito. Oh, magaganda pa rin naman yung tinda mo eh, Croton. Ano yan, 100 yan. Oh, tato 100. Ang 100 kapag maramihan ng bigyan. So ibig sabihin pag binibenta mo magkano? 50. Ah, 50 naman. Oh. Ah, talaga? Di ang sayo lang pala niyang 15 pesos. O, di ba? Ito guys. Ah, pati ito, 50 pesos. Ate, ano bang idea ito? Nakalimutan ko. Song of India. Song of India. 50 pesos guys. Ayan. Dito po sa mga pangregalo, aba, melos, 50 pesos. 50 pesos. Eh, dito naman po magkano? Bigay lang ito ng isa na sa kanya to eh, 50. Oh, 50. Ay, guys, ang mura.
Mura po. Sana po bili po kayo ng plants ni ate pag napadaan kayo rito. Ate, yung ganito kalas, magkano? Ito 200. Hoy, 200 lang. Ayan guys, oh. Ilan lang naman kasi yung pat ni ate sa Ridsayam. Paunahan na lang to, 200. Ayan. Sobrang lago. Ate, magkano dito? Ito ay, ano ito, 50. Oh, 50 pesos lang. May pat na. Ito 50 kasi ito naman 100. Uy, 100 to, te. Ito, Eh, ako nakukuha nito. Siyempre may bayad. 100. Wala. Yung ganito ko, inalusong uli. Yung pinapatubo ko pa. Napatawan na naman ako. Eto. ayan. Magkano yung ganito? Ay, sabi nila, mas matapang daw to. Mas maanghang kaysa sa pulang labuyo. Magkano to? O, 70 lang po, guys. Ay. Tama-tama, wala ako. Unahan ko na kayo, guys, ha. mura naman talaga eh, 'di ba? 70. Oh, 'di ba? Oh, 100. Oh. Super Lush. Oh, 'di ba? May pat na, hindi ko na babaguhin ng pat. Ayan. 170. Ito po magkano? Ito, pinchen ko yun. Kamura nga lang eh, ano? 25 lang yan. Bili na po kayo guys dito bilang tulong nyo kay Ate Hazel. Oo nga. Uy, gabi-gabi lang pero ang ganda nito, di ba? Ito nga sa baba eh. 25. Ayan pa, sa baba. 25 lang yan guys, 25. Ito, yung medyo damo-damo. Ito, ano lang ito? Maganda yan sa landscaping eh, di ba? 80 pesos. Ito, oh may ba? Yung 80 pesos nyo guys, may bawas pa raw yan, sabi ni Ate Hazel. Eh ate, magkano to? Ito, pagka ano, tatlo ng bibigay Oh. natin. Pag isa lang. Meron pala sa baba nito kanina, no? So, at 50 pesos, maraming puno sa isang seedling bag. Ito kasi isa lang, kaya 35 pesos. Ito ate, ayan. 50, syngonium, sa isang seedling bag, hindi lang isang puno, ayan o, 50, ayan, magkano to? 50 pesos, diba? Ay, ito ate, yung mga ganito, magkano? O, 50, 50, Ayan, saka 250. mas bumaba ata kaysa yung dating binablog kita, Eh, kasi no? nga, ano, Bumaba na kasi, no? Ayan na, ano sabi ni ate? Mababa na ngayon. dahil, ano, mahina na ngayon ang plant. Pagka medyo mataas ang pressure, mataas na. Oo nga. Kaya namin. Ang mas mabili kasi ngayon ate yung mga rare, no? Kaysa sa ito kasi mga common na lang ito eh, di ba? Yan ang hinahanap ko na ngayon. Ano yung chika nyo? Ito, ang para sa kanya. Ah, Ang tanong si Mother, nag-detox ako every 20 ko kasi 14 times, nasa 7,000. 14 times. Ipaliwanag mo kay Mother. Oo, ito yung nangyari. Kaya, ano, mainit na tubig lang siya, maligamgam, tapos nalagyan nila ng asin. Tapos isaksak sa asin. Oo. Mayroon ikaw kasi sa ponso, tapos sa taas. Lumalabas na yung mga toksa. Ito guys, yung ginagawa, yung pinapaliwanag ni ate, yung ginagawang gamutan sa kanya. Yung ano yung detox ito, coffee. 14 times ginagawa. Aba, mabisa talaga yan, ano? Ayan, yan. Wine at saka Ito po yung... yun ang nakatulong. Ate, ito yung herbal na nakatulong kay ate. Oo. Kaya lumiit yung tiyan niya. Pero meron pa rin mga gamutan na ginagawa sa kanya. Yung mag-detox. Mag-detox. Detox. Ay, hindi pa tapos yung pagdidetox 14 times, mo. naka-3 pa lang ako. Magti-3 pa lang, nakadalawa pa lang ako. Pero, ano, malakas na. Dati. Talaga? Wala masakit yung dito ko. Kaya, tuloy-tuloy ko ang pagdi-detox. Hanggang sa matapos ang 14 times. Kaya ko, ano, dala-dala. Baka po kayo yung sa inyo po, gawin nyo lang. Malaking bagay pala yan. Tuloy kayo. Ate, ito magkano?
Ito sa Pilipinas, 200 to kasi malaki siya. Hindi Oh. na papasok pa lang. Oh, okay lang yan ate. Ito, 200, ang lalaki na po. Ito dito, 75 to 50 yan. Magkano? Ang bilis ni ate. Magkano ulit ito ate dito? Makuha to ng 75. 75 ibibigay sa inyo ni ate, ano. Single lang kasi siya, di ba? Yan oh. Ito naman 50. Okay, go. Isa nga, binibigay ko tatlo 100 din pag may gusto. Ay talaga. Bait naman ni ate. Oh, yan may free daw po kayo pag maraming bibilhin. Ito ate, magkano yung ganito? Mataas na rin talaga eh. 50 pa rin, oh, di ba? Naku guys, mataas po. Hindi naman kasi mababa lang kasi ang gawa ko nun. Mataas din. Oo. O dito naman tayo sa kabila. Ito, magkano sa inyo to? Ito ang, ano kami dati ito, 600. 600. Yung dalawa na yan, 600 na. Hindi. Ano na to ngayon? 700 na to. Kasi dati na yan 600 eh. Ah, ano na kasi talaga to eh. Ano bang ID nito ate? Ano to, Robert dito na Seagrip. Sigribs. Seagrip. Ano bang pronunciation nun? Sigribs. Grips. Oo, parang gano'n. O ito guys, yung Sigribs ni ate na rubber tree. Ayan. Mataas na po siya. With pot na. Magkano ate? 700. Single mo. Dalawa, ayan. Meron siyang dalawang pot dito. Ayan, yung isa, medyo mas last, di ba? Puro last na rin naman po, hindi na kayo lugi sa 700. Ito ate, Ah, yun yung 100. Masama, binibigay na naman ng 50 yan pag wala ako eh. 100 daw ang bintahan niya nito, pero minsan binibigay nila ng 50. Binibigay ni mama pag wala ako. Oh, medyo tumumal kasi daw yung halaman ngayon. Hindi pwede magmahal. Oh, hindi talaga pwede magmahal. Kasi pababaan nga ngayon. Ito ate, magkano? Lento. Oo. Ito, ano, 100 yan. 100, yung dye pen. Ano bang original ID niyan ate? Ang tawag dito ay La Suerte. La Suerte. Ay nako, basta. La Suerte Aglaw. Ay, basta itong aglaw na to. Ito guys, yung aglaw na to, magkano ate? 100. 100. Ah, ito yung damkin, magkano ate? 100 din. Ayan, super last na po. Yung mga plants naman nila, hindi naman po kayo lugi guys. Ito, Magkano dito? 50 pesos. Kasi Hindi kasama paso. 25. umirik si kuya, oh. Umirik si kuya. Siyempre, pagkasama ang paso, 75. Ang ganda naman din kasi. Eto ate, magkano? Ito, 60. O, 60. Ano, tatlo 100. Tatlo 100. Ito guys, yung kanilang oliba, 200 kasi maganda rin naman po yung pot. Mukhang maganda yung ano, nilagyan yung, ayan yung daon-daon na yan. Ano bang daon niya ate? Para hindi mabulok? Madridic, ay akasya. Asya yan. Kala ko madridic ako. Dito lang yan. Asya yan. Ah, may akasya pala kayo ditong puno? Aba, libre, kaya pala. Tapos inigipon namin. Hindi Maganda to sa halaman eh, di ba? Ito pala guys, yung puno nila dito. lupa yan katagalan eh. Oo nga, puno to ng akasya. Libre pala kayo pataba. Pag nangalaglag yan, ang aming ginagawa. Ginagawa niyo pataba. Bukod pa nun, mayroon pa kaming vermicast nilalagay dyan. Oh, wow, kaya pala maganda yung mga halaman nila. Ito, yung kanilang oliba, 200. Sarili niyo na tong propagation, no? Oh, sarili na namin. Ang magaling din naman talaga sila ate. Kami nalagyan namin. Ito ate, yung million. Ay, yung Cactus, 50 pesos lang po. Ang gaganda po. Yung maliit, 25. Ito, magkano? 50 to. 50. Ganda na ang ano niya. Oh. Oh. Ganda ng kulay. Ito ate, magkano? Mga bonsai. Ah, binubonsay nyo. Bonsai ng ano ganyan na San Francisco. Oo, magkano po? Ano binibigay ko lang ng 30 din, tatlo 100. O, tato 100. Binubonsay po niya yan. Eh, ito guys, oh, may rubber tree sila ate. Bili na po kayo.
Ate, magkano yan? Yung malaki, Oo. yung mahaba na yan, binibenta namin yung na 7 to 650. Oh, ayun guys, so sobrang lalago. Tapos yung maliit. Masyado lang ulas eh, di ba? May mga sanga-sanga na oh. Kasi ano yun eh. Ayan oh, binili nyo to? Opo. Ayan. 700 pero pwede niyang ibigay ng 650. Depende po sa taas. Depende sa taas ng... Ito, grabe na yung sanga oh. Ito yan, 1,000. Ayan. Kasi ang dami naman kasing sanga, di ba? Isa, dalawa, tatlo, ba, apat. Ang galing nyo rin mag-alaga ng... Oh, hindi lugi sa 1,000. Nako. Sana makita nyo po yung video ng halaman. Ayan. Sa 1,000 kasi marami ng sanga. Tapos nakapat na. Ayan. Ito yung rubber tree na burgundy. Ayan, ang ganda. Oo, ito talaga. Pang-loob talaga to ng bahay. Ang ganda, no? Akala ko nasa, ano eh. Akala ko nasa pat. Nakatalim pala. Hindi balak pa lang ng ibat pa lang. Oo, dapat ano nyo to. Ano bang tawag doon? Pinabintahan yung pagkasapat. Pag nasa pat na, 350 na ang bintahan. Taas na pati yan. Oo nga, tsaka yung tignan mo, ang dami ng bulaklak. Hindi na kayo lugi sa 350 ah. Kasi nasa lupa eh. Etong maganda to guys pag minarkot. Ayan oh, ang laki na oh. Ito guys, si Negra malaki na. Maganda naman po yung lalagyanan niya. Latado yung acacia leaves, no? 400, ibibigay sa inyo ni ate. Wala pang saka eh. Pero hindi pa stable to, no? Hindi pa. Ito lang, Ito. Magkano naman yung silo mo? 1,000 guys, kasi mother plant na po talaga. Ayan. Sa 1,000, hindi na po kayo lugi. Ang ganda nito. Maganda talaga yung silong pag mother na, no? Ayan na yung style yan guys, oh. Yan oh. Hindi na kayo mahihirapan magparami. Display na lang. Ayan, 1,000. Ito guys, Doña Carmen ni ate, 200. Uy, may mga rose. May mga rose naman din pala kayo. Magkano ate? Oh. 65. Ito guys, yung makakapanood nito, sana mabili nyo pag natumangan kayo rito. Magkano? 60? Ayan, 60 pesos. Ito, yung mayana mo. 20. May pat pa nga yung isa eh. Ayan o. Ayan. Pan lang. O, itong bigonya ate. Ayan po, ano yan? 150 hanggang 120 lang. O, 150 hanggang 120. O, ililipat niya ate sa paso. Ito guys, 50 pesos. Hindi namin alam yung exact ID niya, pero maganda raw talaga ang bulaklak nito. Sa halagang 50 pesos. Purple, di ba? Ang bulaklak nito. Nakalimutan din ni ate. Ako naman di ko alam. O yan, kung sino may gusto dyan, 300. Alocasia. Uy, sa 300, di na po kayo lugi niyan. Sino pong o-order? Ayan po, oh. Imay nyo na po. Ito ate, yung tibatib nyo. Ito. Ano na yun? Kahit bigay ko na lang ng 150 yan. Oh, 150, may kasama ng pat. Ayan po. Tagal na kasi. Kasi lagi na tutumba. Kaya ganyan yung tsura niyan eh. Pero, Hinabando na lang kasi. ang ano talagang tibatib, matibay talaga at saka madaling alagaan. Pero kung nakakapit ito sa puno, mas maganda. Buhay na buhay ang kanyang kulay. Para hinabando na. Lagi na tutumba. Ito po magkano na lang ate, 150. Naayos na. Ayan, kasama na po yung pot. Ito yung pencil. Pencil plan. Oo. Pencil plant. Kay mama na yung banda dyan. Magkano? Magkano to rito? Bigay niya nila nga kasi 200 O 200 kasi mataas na rin naman talaga nakalagay na sa pot. Maliit lang siya pero matangkad.
Oo nga. Christmas tree. Maliit yung pot, pero matangkad siya. Marami pang sanga-sanga. Ayan o, di ba? Ang dami nga ni Mami. Ito ate, magkano? Binibigay ko na ito 100 din eh. Kasama niya Ay, 100 na lang. Ayan o. Mga sariling talim na naman din kasi nila ate yan. Tulong nyo na lang po sa kanya. Ayan. 3 for 100 yung papwa. Ate, ito magkano? Ayan, ano yan? 80 pesos. Ito ate, magkano? Ayan, 150. Fortune plant. Fortune plant. pag ano sa bahay. Maganda to, decoration sa bahay. Ito po, magkano? Itong snake plant. Kwenta lang yan dyan. 50 pesos. Ito ate, green emerald mo. Sayang pa rin ito. Maganda pa rin naman eh. Ayan o. Oo. Ano, 100. 100. Mataas na po. Tawag yun eh. Green emerald. Tumaas na. Yung giant golden photos nyo, pininopan nyo na, no? Pag binibenta nyo, ano, magkano to? Yung big ito, 50. Bigyan na kasawa ko yan eh. Yan, 50 pesos. Hindi naman kasi lugi. Ang laki na rin naman kasi, di ba? Pinasungan niya eh. Parang tumaas eh. Ay, pag halimbawa binibenta nyo ng ganito kalaki, magkano? Bigay na 250 kasi may paso. Kasi may paso, tapos yung lupa, hindi rin naman, Puro yan. oo, purong lupa, may acacia leaves pa, oh, maganda na. Stable na po ito. Sa presyong 250. Ito ate, 250 rin po. Ayan. Tatlo ang sanga. Magaganda pa rin naman talaga yung plants mo ate. Basta alagaan mo lang. Ito, yung mga ganito ate, magkano? 50 pesos, yung mga lucky bamboo. O pag maliliit po, sulit na rin naman po talaga, 3 for 100. Ito ate, magkano sa'yo to? 200 Alam mo yung antor yung nahihirapan nila kung alagaan. Paano ba pag-alagaan nito ate? Basta, lagyan lang siya ng pampataba. Ayan. Anong pataba mo? Meron kami na, Yung ano, yung complete? meron ka na, kasi ilalagay ko lang. Tapos magkakain tayo ng Manok. tayo ng bata. Tayo ng? Baka. Kala ko tayo ng bata. Hindi, papatawa lang. Magkano ulit ito? 180. Sige na nga ate, yung wala ko, yun ang kukunin ko para Oo. Pang display. Ito guys, dito sa harapan, may mga tinda po silang lupa. Kung mapapansin nyo, ito talaga yung parang mas marami kayo, no? Perfect sa ano yan, halaman na yan. Magkano to? 50. Uy, ayan guys, oh, kung gaano kataba, gaano kalaki. Halo-halo na to, di ba? Mix na to. 50 pesos lang po. Ayan, oh. Perfect na po yan sa ano. Hindi po marami yung tinda nilang halaman, pero marami silang tindang lupa. Kahit dito yung sa panggulay, Ayan, panggulay. hindi ko nga inaasahan yung dating niya eh. Alam, Hindi ko inaasahan yung hindi pag binigyan ka ni mother mamaya uli. Ibili mo ng pechay, ha? sige, bibili ko na ako. Ito ate, magkano ba to? Ayan. 250. Ano to, palmira na yung may tinik? Parang rare nga siya, eh, no? Magkano ba binibenta mo? 250. 250. Ito po dito. Ito naman, ano, 150 yan. Tawag dito ay Money tree. mini tree. Money tree siya. Marami kasing variety, pero ito, basta money tree siya. Meron akong variegated na money tree na. Meron ka pang variegated. Aba, tingnan natin. Ano, O, ito pwede rin yung sa 7. Pwede rin sa 7. Ang paswerte ni ate, tulong nyo na lang po sa kanya. May kasama na pong pot. 800 talaga yan, pero ibibigay ni ate sa inyo, 700. Ano silo mo? Silog. Ito silo mo ate, magkano bintahan mo dito? Mura lang yan. 450 na lang yan. Magkano? 450. 450. Ito dito. Ayan, tapisan na. Ito, yung mga perm. Mga fern.
tsaka yung pula. Saan pula? Yan. Ito, 100 sa inyo rito. Oh. Dito, Adansoni, magkano? 150 yan. O yan, yung Adansoni ni nanay. 150, nakapat na. Parang bagong propagation nyo to, no, pipiromia. Oh. Magkano mo binibenta? 150 na lang. O, 150 na lang daw, sabi ni nanay. Ito rin, 150. Ganda kaya ito. Tibatid po yan, di ba? Pero ang ganda ng pagkatibatid niya na, no? Mother na siya eh. Ano na siya ng matured form, kaya ganyan ang tsura. Hindi, talagang ganito. Ganito talaga. Ano, parang gayat-gayat na. Gayat-gayat na, sabi ni nanay. Gayat-gayat na. Ito na yung magkano umbrella. Aray, Punit. ito umbrella na yung magkano? Ano, 200. O, 200. Makakapal na po yan. O, bilang tulong nyo na lang po kala nanay. 150 na lang. O, ito, benta ni nanay, 150. Bali si ate Isel at saka si nanay, Mag-in. mag-ina. Meron silang, merong garden si ate, meron ka rin garden, no? Dati, marami yung plants nyo. Medyo kumonti ngayon na, no? Hindi, nagkahiwalay kasi. Yun. Oo. Ito, magkano? Ito, yung kalateyan, yung ganito kakapal. 250 yan. O, 250, pero last na po yan. Ayan. Ito, may last na bigonya si nanay, 100. Tag 100 lang po yan. Pakimay nyo na lang po. O, yung mga waray dyan, ayan. Alam nyo itong name ng plants na to eh. Ito raw yung nginanga-nga ng matatanda. Ninganganga. Nginanga-nga. O, alam mo yon? Oh, ano, kilala mo to? O, yung nginanga na pula sa ipin. Oo. O, magkano benta mo? Yun, 100 lang. 100. Ayan, meron po sila. Sabi nila, vitamins daw to. Oo. O, yan. Gumagapang. Pagapangin ko pa nga yun. Ayan, pagagapagin pa raw ni nanay. Kasi parang upo yung gumagapang. Ah, ito. Di lumalago pa na ng gusto kasi, yan. kasi dahon lang ang kukunin dito. Tumutubo na. Hindi. Inganga, ingunguya-nguya. Oo. Akala ko tumutubo na eh. Hindi. Wala lang, napansin ko lang kakaiba eh. Oo. Shout out po sa aking mga kaibigan. Sana po suportahan din niyo po ang channel ng aking mga kaibigan na sina Girly Laminiro, Wency Daily Life, Halaman Nanay, Nening's Life in the Province, ni Yoli, Dayday Pinay and Sweden, Mariper Talamor, Arkitekto Hardinero, Aussie Dream Filipina Expat, M. Santillan, Ogniras Garden, Venus, Taurus Lucky, Melodies Mini Garden, Isaac's Garden, Green Nature Lover, MP Barberry, Joyce World Hobbies, Dream Life and Garden, Yesha TV and Bobby Hang TV. Siyempre, hindi ko kalilimutan yung patuloy na sumusubaybay sa aking channel na sina Des Banados, Rogelito Villamor, Annabel Nerves, Noah Sicar, Daisy Pora, Jurina Gadatilio, Kiss Keep It Simple, Kiss Keep It Simple, at Angie Sent Vlog TV. Maraming salamat po sa inyong lahat.